<clears> hmm. <throat> Hello, magandang araw po sa inyo uh, mga kababayan. Si Katunying po ito, Anthony Taberna, nag-uulat ng live mula dito sa napakainit na Pilipinas. <laughs> napakainit po talaga sa Pilipinas mga kababayan. Mamaya ay babanggitin natin kung ano ang temperatura, uh, ang pangkalahatang temperatura dito po sa Kalakang, Maynila. And I'm sure hindi lang po sa Metro Manila pati sa iba pang parte ng Pilipinas ay napakatindi ng uh, init. Ano ginagawa ninyo? <laughs> ano ginagawa ng uh, ninyo kapag mainit? Pa-nabaligo ninyo. Naglulublob ba kayo sa ilog? O may swimming pool anong eh, araw may ilog sa likod ng bahay namin eh. Tapos yung iba eh Uh nag, uh, nag, uh, naglulublo ba kayo sa banyera? Kahuntahan bang ba hanap nyo sa araw-araw? Aba, nandito lang ako. Mga current happenings, i-update kita dyan. Samahan nyo ako sa ating daily live stream. Mapakapihan, kainan at sa bigla ang yayaan, sagot ko na ang kwentuhan. Dito lang yan sa pinakamabagan at pinaka boring na programa sa balat ng social media uncut tunying Aba eh, tinitingnan ko 'tong uh, heat index ngayon. Ang heat index pala ngayon ay uh, nasa 42 degrees Celsius hanggang 46 degrees Celsius. Katindi, 'no? At uh, ito yung heat index, 'di ba, yung init ng katawan natin pagka po uh, sinukatan tayo. Ngayon, sa Ityagi, Isabela pala ay naitala ang pinakamainit na temperature, hindi index ha, ah? hindi heat index, 40 degrees Celsius sa Ityagi, Isabela. Ah, uh, pinakamainit sa taon na 'to so far. Grabe, 'no? Kaya, ano kaya ang, <laughs> matindi ito, yung iba nating mga kababayan, parang pinapayabangan tayo eh. Itong si uh, Carlos Miranda Jr., uh, makapagkapina nga yung mainit lalo. Aba, ganun sana, konting abang. Ah. O eto pa, sabi nung isa nating kababayan, si Ninio Neri, wala yan, hindi mainit yan. Opo. E wow. <laughs> eh kami init na init na dito eh. yan masahin nga natin yung mga maagang nagme-message po sa atin. Aha. Uy, may nag-message sa atin mula sa Adelaide, South Australia. Mabuhay po kayo, uh, uh ka Francis Robert de la Rosa. Ang tindi nang nangyari sa Australia, ano? sa Sydney. Sa Sydney, Australia, merong isang uh, tinuyo na nanghalihaw ng saksak sa isang mall. Isang hapon dyan sa Sydney, Australia, eh, animang patay. Karamihan, eh, mga babae po ang kanyang tinarget. Eh, kaya sabi ng pulis, hindi nila malama kung, kung ano ba dahilan at uh, mga babae tinarget nitong uh, tinuyo na to. Eh, ang laki nung, nung panaksak eh. Sinasabi ko pa naman na ang Australia isa sa pinakamapayapa o pinakatahimik na, na lugar. Pero sa bagay, hindi naman buong Australia. Ang Melbourne yata, ang sinasabing isa sa pinaka uh, o oh, safest, one of the safest uh, uh, cities to live in. Ano? Eh, nadali yung Sydney, Australia. Tapos, kahapon, Monday, eh, meron namang isang insidente na church uh, uh, gathering, naka-live streaming, meron ding nanaksak doon. Pambihiram sa ano. Sa Australia din. Talaga nga naman ano. Eh, kaya yung mga kababayan po natin, well, kahit naman saan, kahit sa ang panig ng daigdig, mag po kayo, na ikwento ko lang po talaga yun dyan sa sa Australia ano ito may nanonood sa atin sa uh, Palermo Italy South ayan Rebecca Vidal Galasinau. thank you ayan tama po sa Sydney din po yung sa simbahan na Densio Abad so sa Sydney Australia West Sydney at ang tawag ano Uh, tapos yung isa naman sa mall. Grabe. Talagang ang uh, mga tao hindi mo malaman eh. Yung iba dahil sa init ng panahon, umiinit ang ulo kung ano-ano na gagawa. No? Yung iba naman dahil sa lamig ng panahon. Hindi ba? di ba sa Baguio uh, dahil sa init, sa lamig ng panahon, yung mga kabataan diyan malimit magkaroon ng rambulan diyan kasi inaabot ng madaling araw. Nagiinom. nagpapainit daw ng katawan. <laughs> Ayaw pagka pagka nakainom, Yun. Rambulan, nakatakot-takot. May nanunood sa atin mula sa Angola. Aba, ah, ang mo nga naman si Bestie sa Angola, hindi eh, ba sa Africa 'yan? Mm -hmm. Tapos uh, si Michael Mesa ay nanunood sa atin mula sa Dublin, Ireland, ano? Tapos Aba, eh, puro ito, Europa to. Rodora Villegas, buongiorno po, katunying, from Roma, Italia. Ayan. O ito, may nanonood sa atin sa impyerno. Si Ronel Malaluan, watching from impyerno. Hindi, pakiramdam mo lang, impyerno na yan, pero mas mainit sa impyerno. <laughs> Sigurado. <laughs> Eh, ayun, eto na naman ang uh, sabi ni Adel Rose 1101 sa Singapore, umuulan. Eh, yan naman ang sakit na Singapore eh. Ano? Aaraw, uulan. Ayan. Oo. Eto, sabi nitong si densyo Abad, pang-international na, katunying, daming viewers, pati impyerno. <laughs> Ewan ko ba kung saan yung impyernong pinuntahan ng isang kababayan natin na Ito, taga Nueva Ecija to, kababayan ko. Tapos, ito namang si, uh, si Anton Sebastian, eh, andun sa amin sa Scotland. Anton, kumusta ba dyan sa Scotland? Malamig ba dyan? Mm -hmm. Ito, kababayan ko to, taga San Mariano, Uh, San Antonio Nueva Felix Nathaniel Sibug sa Dubai. Kumusta po bang uh, temperatura dyan sa Dubai? Marco Fronda. Umu ah, umuulan sa Dubai. Sa Hong Kong. Mainit sa Hong Kong, sabi ni Chok Wong Chan. Eh, kumusta naman sa LA, sa Legaspi Albay. ah uh, homeboy, kumusta po ba dyan sa Legaspi Albay? Ayan, ayan, malaman natin lahat. Sa Kabuyao Laguna, sabi ni Let's uh, Raise ay uh, uh, mainit. Mainit po dyan. Sa, um, sa kung kaya, Manchester. Sabi ni Eisenbeer, Raganit. Aba, katunying, mabuhay po kayo. Pa-shoutout po from Manchester. Yo, binati ko na po kayo. Watching here from everywhere. Oo, oh, atin din si Artie Ayan. At may nanonood din sa atin mula sa Las Vegas, USA, si Tito B. De Leon. Ayan, magandang araw po sa inyo. Anong oras ba dyan sa inyo ngayon? Tagising pa kayo. Aha. Cecilia Peña sa Cavite. Uh, sa Pangasinan daw po ay eh, 44 degrees Celsius. Iyan po siguro heat index. Ano? Uh, sa Scotland pala ay malamig. Eh, buti naman. Ito, kinukwento rin ni Edwin Magtibay na umuulan sa Dubai. Uh, hope ya. Good afternoon, Kating. Watching from Qatar. Dito walang pasok sa school, sa all levels dahil sabi kagabi malakas ang ulan at kulog pero uminit naman. 10.40 AM dito. Ay, good morning po sa inyo. Dito po ay eh, 3.40 ng hapon sa Pilipinas. Tama po mga taga Hong Kong. Si uh, Shelly si nanonood sa atin. Uh, si Momo Apostate watching from Kibuloy's Bat Cave. Ba, ganon? Oh, sa Middle East, ano, malakas ang ulan. Sa bagay, magkarugtong lang naman yung Oman at saka yung UAE. Ano? Fermin na uh... Uh, Hernan Ayan uh, Tapos Lorena Rescaliar Hi Katunying uh, Sikat ka dito sa Japan Eh baka sa Gapan Taganwebe siya po ako eh <laughs> Hello po sa mga taga Japan Hello uh, Si Nelisa Tagle Ay taga Lucena nanonood sa atin mula sa Jeddah, Saudi Arabia Si Bernard Padilla Ryoga at mula sa Gibraltar, Baguio, si Carmen Aparijado. Mainit na rin siguro dyan sa Baguio eh. Lalo yung ganitong araw. Or as Billy Tixay de Malanta, nanonood sa Riyadh, Ah, Mainit nga sa Baguio eh. Sinabi natin, Jonathan Javier. KP3 Kings, watching from International Space Station, Katunying. Malamig dito. Ganoon. Uh, si Lito Jose, eh, pinababalik ako sa Japan. Sabi naman ni Cute Rina Mansana listening mode, katunying habang nagdadrive dito sa uh, Hail, Hale, Saudi Arabia. Ito, taga Bay Area naman, alas 12.30 ng uh, Bay Area, California. 12.37 p. Palagay, palagay ko, AM na dyan, Aileen. AM na siguro. Oo. Uh, Manong Eh naiinitan sa Lucena, ayan. Totoo ba 'yan sa Dubai? Umuulan na, bumabaha pa? Ni yan ni Prensa. Sa para niya kayan, naalalaman rin natin kung saan-saan ang, uh, ang uh, ating mga kababayan at kung ano-ano ang sitwasyon nila doon para kayong mga reporter, ano, mga reporter natin, ayan. Iba-ibang mga reporters po natin, uh, mga reporters po natin Mula sa malalayong lugar ng daigdig, ayan. Mula po sa Singapore, si Shofi. Sobrang init dito ang Singapore, tumira ako doon ng 3 years. Ah, hindi, pero iba init ngayon dito sa atin. Sa Bahrain baha din. Sabi ni Zin Mina Kayanan. Ito, may nanonood sa atin sa Israel, Ray Patawaran. Ray, ingat po kayo dyan, ha. Ayan. Si Ems Ubilio ay nasa Madrid. 16 Wow, sarap naman. Ate Ems Ubilio. Sana oil. Ah. ah 16 degrees. Eh ako, naka-air ko na ako ngayon. Ano ba yung... 19. Kanina kasi eh, parang wala epekto sa akin eh. Yung 25. At diyan daw sa San Francisco, maginaw. One Ring News. O, ba't gising pa kayo? Ah. Mula sa Punggol, uh, Singapore, si Paeng AI. Ayan, binabati. Ang dami na natin nababati eh. Eh, pasensya na kayo at uh, hindi ko kayo nababati lahat. Pero happy po ako na nalalaman ko okay lang po sana kayo. Mga uh, magulang at mga mahal na taga-subaybay. Ayan. Ah, sa Angola pala, na eh, napakainit din daw ngayon. 40 degrees. Sakit sa balat, sabi ni Besties. Sunny Cruz, hello. Kabanatuan, super init. Sabi ni Imelda Erfe. Ito, mula daw sa UN Long, lokal ng UN Long, si Alucard. Uh, Paxley. Ano, Dracula ba pangalan mo? Alfonso Mendes. Aba, e eh, ba kayo? Alfonso na, Mendes pa. <laughs> ayan. Katunying, ayan. Oh, uso pa ba kampukan sa Nueva Ecija? Sabi ni B1G, Daddy Jerry. At mula sa Glasgow, sa uh, Scotland, si Athena de Vera. Magandang araw po sa inyo dyan sa Scotland. Ayan. Ito, batiin natin. Nasa vapor yata ito. Katunyong shout out po SW Thurder Crew Seismic Vessel Survey dito sa Palawan Oil and Gas. Alex Poligrates. Maraming salamat po. Kumusta po sa mga kapwa ninyo tripulante dyan? Ano? Ito, mula sa Inglaterra, si Siley Ella Siley Time. Pasensya <laughs> na. Uh. Malamig daw sa Manchester. Ayan, si uh, Shoni Sagun. Dennis Andahan. Hoy! Oh! Ito, may nagkakape kahit mainit. Si Expol, taga Mandaluyong. Ayan. And then, nabasa ko na Felix uh, Nataniel Sibog. Nabasa ko na yung pangalan. Ah. Tag-ulang pala talaga sa UAE ngayon. Ayan. Mga taga Singapore, Gemma James, magandang araw. Sa Dubai, 22 degrees, umuulan. Edwin. Ayan. Patagapasi City, Iloilo, Joseph Ramos. Ay, kumusta po dyan sa City Hall? Uh. Ayan. Si uh, Mel Libunaw, nanonood sa atin. Taga South Korea. Medyo malamig pa raw, tapos umuulan. Ayan. From K KSA, si Nestor Baxibio. Ayan. Ayan. Ayan, taga Antipolo si Henry uh, Padrigon. Ayan. Taga Taga Newbury Park, California si Henry Agapito ay nakatutok din sa atin. Si Lourdes Lee taga Hong Kong, thank you po. At saka siya uh, ito, taga Denmark. Jojo Jensen Denmark here. Hello. Ayan. Maraming salamat po sa inyo. Ito taga Batiin nga natin itong taga Maguindanao del Norte, si uh, Mids Lit, Lit, uh, Lides, Letesun. Ayan. Si Terso, taga Jensan, Terso Giltura. Ayan. Taga Europe, si RMC. Ayan. Ayan. Thank you. Okay na. Ang dami ko nang nabate, ha. Huwag na kayong magtatampo, ha. Hmm. -mm. Huwag na kayong magtatampo. Okay. Una-una. Para naman na lagi kayo nakabantay sa amin. O okay, ipagtatapat ko na sa inyo. Tinatanong niyo po siguro kung uh, sino ang uh, ang atin pong nakapanayam na amin pong ipapapanood sa inyo. O oh, ipapapanood sa inyo. Ito po ay sa araw na ng Webes. Ipapapanood po namin sa inyo sa araw ng Webes. Akin pong na-interview ang may ari ng sesto. ayun. <laughs> ay, nako, napakasarap pakinggan ng kwento ng taong to. I hope uh, you will be inspired. At meron tayong pakikipag-usap sa kanila kapag ka kayo nanunood uh, nanunood ng episode natin sa Thursday, eh baka kayo ay manalo ng sesto. Taman-tama, mainit ang panahon. Masarap na humihitit-hitit ng malamig na sesto. Ano bang pangalan? Uh, Flavor ng zest ang gusto nyo. Yung orange, yung grapes, may may apple ba yun? May apple, ayan, at kung ano-ano pa. Uh, ayan, okay, mga kababayan. Ayan po ang uh, isa nating uh, uh, binabalita sa inyo. Anyway, anyway. Nung isang araw po, di ba ang tanong ko sa inyo, Totoo ba na uh, nagpahayag si uh, dating Vice President Sara, ay oh Sara, dating Vice President Lenny Robredo na handa siyang makipagtrabaho sa administrasyon o mag magtrabaho sa ilalim ng PBBM administration. Eh sabi nung mga nag-message sa atin, oo daw narinig daw nila o napanood yata nila o nabasa rin nila yung balita. Kaya tayo po ay nag-research at lumitaw po ang uh, article na ito o, oh, ang article na ito ng um, Inquirer four days ago. Ito po, mga kababayan. For the first time, sabi po na Inquirer.net, for the first time since he stepped down as Vice President in 2022, uh, sa kauna-unahang pagkakataon mula nung siya ay umibis sa pwesto bilang pangalawang Pangulo noong uh, 2022, Lenny Robredo spoke on Thursday. Nagsalita si Lenny Robredo nung Huwebes at an event sa isang pagtitipon organized by a government agency na binoo ng isang ahensya ng gobyerno under the Marcos administration, sa ilalim ng administrasyong Marcos and pansinin po niyo and expressed openness nagpahayag ng kahandaan to a collaboration sa pakikipagtulungan to raise awareness on mental health issues para mapalawak ang mga ang kamalayan sa usapin ng kalusugang pangkaisipan mga magulang at mga mahal na taga-subaybay. Tapos, kung mapapansin po nyo sa ilalim, ang nakalagay po dyan na title ay ganito, Robredo Speaks at DOST Forum. Nagsalita si uh, uh, Robredo sa isang forum ng DOST, says, she's open to working with government. At nagsabing, siya'y bukas na makatrabaho, makipagtrabaho sa gobyerno sa biglang uh, tingin po mga kababayan sa biglang tingin eh ating ang pagkaintindi ko kaga dito pagkabiglang tingin na kaya hindi pwedeng sa biglang tingin ka lang eh ano po ah uh, ang uh, biglang tingin ang intindi natin dito aba willing daw siyang magtrabaho sa gobyerno, 'di ba? Parang ganun agad ang uh, initial na tingin natin. Kasi ang sabi, she's open to working with government. Bukas siyang magtrabaho sa gobyerno o kasang uh, yung direct translation nun, kasama ng gobyerno. Pero pagka po uh, tiningnan natin para bagang handa siyang magtrabaho sa gobyerno, di ba? Kaya akin pong hinahanap yung article na ito para po hindi tayo maligaw mga magulang at mga mahal na taga-subaybay. Gusto nating maging uh, tama yung atin pong uh, magiging uh, intindi. Ano po? So, yung po yan po mismo artikulo na yan, mga kababayan, ay uh, ay hinanap ko po yung direct quote sa kanya at narito po mga magulang at mga mahal na taga-Subaybay ang kanya pong uh, sinabi narito po pero bago ang lahat ay uh, binabati muna natin ng uh, happy happy birthday si Kuya Alvin Tuason Cruz Kuya Alvin Tuason Cruz happy happy birthday at uh, para maiba naman ang uh, message sa iyo ay may you have more birthdays to come. <laughs> Pareho din. Ito po, mga kababayan. Sa kanya pong pahayag, ay binanggit po ni uh, Mrs. Robredo ang ganito. The, the Angat Pinas, yun daw pong uh, Angat, yung yatang Angat Pinas ay yun yung yun yung kanilang uh, NGO na binuo nung siya po ay natalo sa eleksyon. Ano? Ito po sabi niya, The Angat Pinas was willing to collaborate with the government. Ito daw pong NGO na kanyang itinayo ay handang makipagtulungan sa gobyerno. Particularly With the DOST-PCHRD, ito pong uh, PCHRD, ito po yung nag-organize nung pagtitipon. Ang PCHRD po ay ito pong Philippine Council for Health Research and Development. Ito po yung mga nagre-research tungkol sa uh, mga uh, problemang pang kalusugang pangkaisipan. So ano pa po ang sabi ni ni uh, Ginang Rubredo, mga mga kababayan. Angat Pinas was willing to collaborate with the government, particularly with the DOST-PCHRD, bakit daw po? To bring mental health care to as many Filipinos as possible. At bakit daw po kailangan nilang makipagtulungan sa pamahalaan? Ang sabi po niya, because if we do this separately, it can result in many duplications and it will leave a lot of gaps which are not filled. Ang mangyayari daw pag hiwalay pang nagtrabaho, ang magiging bunga nun ay eh, duplication lang at maraming maiiwanan. Ay, eh, yun po, yun po, yung kanyang... Tinatanong niyo siguro, eh bakit naman, uh, ano naman ng expertise niya dyan? eh ang binanggit po niya, ang isa daw po sa mga proyekto niya noon bilang Vice President, eh yung pong bayano, bayanihan i-konsulta na nakatulong daw po sa mga naapektuhan ng uh, COVID nung pong uh, panahon ng pandemya. At tinanong po ang mga taga DOST, ba't daw po nila kinumbida si uh, former Vice President Leni Robredo? Ang sabi po nitong si uh, Undersecretary for Research Leah Buendia, Science is beyond politics. If you want to help someone through science and technology, it has to be beyond politics. So, labas daw po ang uh, politika doon, mga magulang at mga mahal na taga-subaybay. Eh, ba't po natin to tinalakay? Eh, kasi nga po, eh, ang dami-dami nang nagsasabi na, huy, si Lenny Robredo, willing na raw magtrabaho sa BBM administration. Kaya nga po yung title natin eh, nilagyan natin ng limang question mark eh. Kasi nagulat din tayo dun eh kung sinabi niya talaga yon Pero lumilitaw, hindi naman pala ganun ang kanyang sinabi. But of course, maaring may pagbabago din po yan. Pero sa ngayon, ang tinutukoy niya ay collaboration between her NGO and the government. Meron kasi mga nagsasabi na ano ba naman yan? E, eh, ito yung tao na pinagmumura nyo, tinawag nyong magnanakaw, kung ano-ano pang, sa kung ano-ano pangalan, etc uh, et cetera, et cetera. Ang tinutukoy po si Pangulong Bongbong Marcos. Pagkatapos ngayon, kakainin nyo yung suka nyo. Ganon. Kung baga, hindi pa man, wala pa namang ginagawa yung tao, eh katakot-takot na pong pag-aglahi ang inabot niya sa atin. <laughs> eh ganon naman tayo eh. Gusto natin kapag kagalit nung umpisa, hanggang ngayon magkaaway pa rin. Actually, that is the beauty of politics mga kababayan. Pag pinanood nyo po ang politika ng Amerika for example, nakikita nyo po ba yung primary, ano, yung primary ng, uh, ng, uh, mga, ng dalawang uh, pangunahing uh, political party sa Amerika, ang GOP, yung Grand Old Party na Republican Party, at saka po yung Democratic uh, Democratic Party. Ano po? Pagka po primary, niya, halos magpatayan po yung mga kandidato na gusto makakuha ng ng nominasyon ng kanilang partido. Halos magpatayan. Naalala niyo kung paano magtirahan si Barack Obama at saka si Hillary Clinton para po makuha yung uh, nominasyon ng Democratic Party. Ano po? Ng Democrat eh, eh, sasabihin mo, hindi na magkakasundo, magpapatay na. Eh, pero, uh, nung dumating yung oras na ang, ang uh, nakaupo na uh, sa pagkapangulo ay si Barack Obama, eh, ando na si Hillary Clinton. Batina sila. Eh, ganun sila. Medyo, may mga politiko sa Amerika na medyo, ano, tawag natin doon, medyo matured na, no? medyo matured na. Pero sa atin, ang gusto po natin, pag magkaaway kayo ng eleksyon, dapat magkaaway kayo hanggang dulo. Hindi, <laughs> totoo po yun. No? Yun ang gusto natin. Yun po ang, uh, yun po ang gusto natin, away, pag nag-away. Pero hindi po eh. Ang totoo po nun, tayo pong mga meron lang, tayo mga sabi nating mga sumusuporta lang sa kanila. At nagbababag pa tayo, nag-aaway pa tayo, pero at tinan nyo yung mga yan, magkakabati na sila, naghahalakhakan, magkakasama sa mga party, nagyayakapan, nagbebeso-beso, pero tayo, magkakaaway pa rin. Iyon po ang misa na iiwanan po tayo sa kwentuhan mga kababayan. Pero going back to our original question, tama po ba? Uh, tama po ba na, na manungkulan sa ilalim ng, ng administrasyon ni Pangulong Bongbong Marcos si Vice President o former Vice President um, Lenny Robredo, eh nasa sa Pangulo po yun. Kung alimbawa, eh uh, quietly o secretly magkausap sila sa isang pagtitipon o kaya eh sila nagkaus na hindi, wala na tayong alam. Alimbawa lang at uh, sinabi ng Pangulong Bongbong Marcos, uh, Madam uh, uh, Vice President, kasi tinatawag din naman yan, Vice President uh, uh, will you be willing to uh, to help the government or people through uh, a government position? Oh, ano po? Mga, mga, mga. Eh kung kung bigla sabihin ni Lenro ayoko nga. Oh, so uh, kaya ko sinabing quietly, secretly. At least silang dalawa na lang 'yan. Baka sabihin naman ni eh, Bashado assuming si uh, Pangulong Bongbong Marcos sa limbawa, eh noon pala ayaw naman, diba? 'di ba? po ba? Kaya po, nasa sa kanila po yun. Uh, ang totoo nun, ang kaibahan po nitong si Pangulong Bongbong Marcos sa ibang mga dating Pangulo, eh, ang mga, kaya nga may nagagalit sa kanya mga diehard Marcos eh. Bakit po? Eh, ilan na pong mga, ilan na pong mga kakampink ang nakaupo ngayon sa pwesto. Meron opo, totoo po 'yun. Mga hindi po hindi po naka hindi po kakampink. Hindi po kakampink. Hindi po ako nagpink dahil ang pag-uusapan natin ay eh, kakampink, ano? <laughs> Nagkataon lang na ako ay opo. Ilan na po bang nakaupo ng kakampink? Ilan na po bang mga batang isko ang nakaupo? Ano? Ilan na po bang uh, um, hindi po ba ang, tingin ko meron ding makamani pakyaw na nakapwesto. Meron na rin pong ilang mga mga supporter ni Ping Lakso na nabigyan ng chance sa pamahalaan ngayon. Bakit po siguro sasabihin ng mga ng mga supporters ni BBM eh kami nagpakahirap diyan ah. Eh bakit hindi kami nabigyan ng pwesto? Bakit hindi kami nabigyan ng pwesto? Bakit pa yung mga yan ang binigyan ng pwesto? Ay, ah, di ba? Kaya nga may mga nagagalit eh. Tanong mo kay Vic Rodriguez. <laughs> tanong mo kala Glenn Chung. Oh, tanong niyo sa kanila. Mga kababayan, tanong niyo sa kanila. Kaya meron pong nagagalit. Eh, ba't po gano'n ba ang Pangulo na to? Ba't, pa, ba, ba, ba't siya ganun? Ba't gano'n si BBM? Eh, kasi, nung pamang eleksyon, kanyang sinasabi, pagkatapos ng eleksyon, Pagkatapos na eleksyon, wala nang kakamping, wala nang uh, pula, wala nang blue, wala nang dilaw. Isa na lang ang kulay natin, ang kulay ng bandila ng Pilipinas. Isang bansa na lang tayo, yun po yung sinabi niya. E kaya nga, eh siguro tayo, mabubusi tayo, di ba? Baka isipin natin, eh itong mga taon to, nung panahon na eleksyon, lahat na lang ng klase ng paninira, sinabi nitong mga to, tapos bibigyan nyo ng pwesto sa gobyerno. Eh, kung paano nila murahin tong si Pangulong Bongbong Marcos nung panahon ng kampanya, pati yung mga supporters nila, ganun-ganun na tapos bibigyan mo ng pwesto sa gobyerno. Eh, hindi naman tayo Pangulo eh. <laughs> hindi naman tayo Pangulo, mga kababayan. Kahit na sino ang gusto ng Pangulo na pagtiwalaan niya, nasa sa kanya yun. Kung mapapahamak man siya doon, eh, sa kanya po yun. Bakit po? Ang mga position po na yan, especially yung cabinet position na kung saan eh, ah, ang naglalagay ang, ay ang Pangulo. Well, actually mula director pataas, ang appointing authority po niyan ay ang Pangulo ng Republika ng Pilipinas. Eh kung po yan eh, position of trust po yan eh. Kung si kahit na sinakmal-sakmal siya noong panahon ng eleksyon, kahit kulang nalilid, eh, dapurakin siya kanchawan, laitin lahat pero naniwala pa rin siya, mga kababayan. Pinagtiwalaan pa rin niya eh ano magagawa natin do'y eh, siya pangulo. Di po ba mga kababayan? So, bahala siya kung sino gusto niya, including including itong si uh, former Vice President Lenny Robredo. Ano po? ganon talaga buhay eh, eh yung hindi ba may mga kakampi siya nung panahon ng eleksyon? ano panahon ng kakampi ng panahon ng eleksyon si Pangulong Bongbong Marcos na nakikipagbakbakan sa mga kakamping dahil uh, naniniwala sila kay Pangulong Bongbong Marcos nung panahon na na nakaupo si Bongbong Marcos at hindi nila nakuha ang gusto nila ano ngayon ang damdamin nila ano damdamin nila dahil gusto nila maapuesto sila sa ganito gusto nila maappoint sila sa ganito eh hindi sila na-appoint -na o ano ang damdamin nila ngayon Ade galit na galit sila sa pangulo. Ade lalo magagalit yung mga iyan kapag ang nai-appoint ay eh yung mga kabag, kababag nila no eleksyon. Hindi po ba mga kababayan? Ganun talaga. E, hindi ba e, kaya nga in fairness kay Pangulong Bongbong Marcos, sa sinasabi niya, basta makakatulong sa kanya basta magaling, i appoint natin yan. Kaya nga importante na ang nai-appoint ng pangulo magaling. Pero hindi magaling mandarambong. <laughs> Dapat magaling talaga. Yung uh, magaling na ang intensyon pa o ang damdamin o hangarin pa e totoong makapaglingkod sa ating mga kababayan. Yun ang importante. Mga magulang at mga mahal na taga-subaybay. Hmm. -mm. Bakit ba may mga nagme-message na rito na Uy, eto ito, may mananampal sa akin. Halika. ako ito. Ako ito. Ipakita mo muna yung totoong mukha mo. Tapos ipakita mo yung totoong mukha mo. At pakita mo rin yung address mo. Ako pupunta sa iyo. Oh, ako pupunta sa iyo. Kung talagang eh uh, uh, totoong tao ka. Ha? Pero control ka lang. Eh, pasalamat ka dahil sumikat ka. Okay? Manang-manak ka kay Glensyong eh. Mananampal, ng, mananampal dahil alam niya hindi niya kayang gawin. Dahil magaling kayong, yan ang style ninyo eh. Pare-pareho kayo. Si Glensyong, mga, mga katribo nyo, pambira. <laughs> Pare-pareho kayo. Pare-pareho kayo. Okay. Uh -uh. <laughs> Yan ang ikinabubuhay nyo, ano? Na maging troll. Uh. Pero nung panahon ng kampanya, dahil uh, siguro umaasam, ano? Umaasam. Yan ang hirap sa mga tumulong kayo, naniwala kayo dahil gusto nyo ng ng posisyon sa pamahalaan o gusto nyo ng pabor. Huh? Kung yan ang magdaramdam talaga kayo Oo, oh, magdaramdam talaga kayo. Bakit kayo uh, bakit kayo magdaramdam? Dahil sa umasa kayo eh. Umasa kayo na kayo ang masusunod. Ano? Iyan ang problema sa inyo. Umasa kayo na kayo ang masusunod. Kaya nung hindi nyo nakuha yung gusto nyo, galit na galit kayo. Galit na galit, naniningkit. <laughs> naniningkit, mga kababayan. ayun, ayusin ko nga lang yung yun ang problema, di ba? kahit naman sa pag-ibig eh. Para pag-ibig, nanligaw ka nanligaw ka uh, nagahatid ka pa yahatid mo, pinagbubukas mo pa ng pintuan ng kotse mo yung, yung uh, nililigawan mo tapos mayat maya, pinapadala mo ng bulaklak ng tsokolate uh, pati yung magulang, pinapadala mo ng regalo at hindi ka naman uh, uh, binabastos nung nililigawan mo. Kaya lang, hindi ka rin naman binabasted. E di asang asa ka? Asang asa ka? Kahit pa pano, umasa ka eh, Di ba? Hindi ka binabasted eh. Hanggang sa dumating ang isang araw, nabalitaan mo na may kasakasamang iba. At nabalitaan mo, mas masakit, boyfriend na pala niya yun. Ano mararamdaman mo dahil asang asa ka na ikaw ay eh, uh, sasagutin? Ang sakit, di ba? Masakit yun. Yung kwentuhan pa lang natin na yun. Ang sakit. Sobrang sakit. Bayaw. E eh, umasa kasi kayo eh. Sobra asa nyo eh. E eh, kaya pala kayo nagbibigay ng tsokolate. Kaya pala kayo nagbibigay ng bulaklak. Kaya pala kayo hatid ng hatid. Kaya pala nagbubukas ka pa ng pinto. Ano? Kaya nagbubukas ka pa ng pinto. Ng kotse. At inaalalayan mo pa sa siko. Yung babae. Ah, inaalalayan mo pa ng mabuting mabuti. Ano? <laughs> eh nun pala, gusto mong may kapalit. May kapalit. pinakita ko lang po sa inyo kung gaano kung gaano kasakit pagka masyado kang umaasa na may gumagawa ka dahil sa kapalit. Pero kung gumawa ka, kung gumawa ka ng kabutihan, kung kabutihan man yung ginawa mo na yon nang walang kapalit, nang walang kapalit, kahit na ano pa mangyari, hindi ka affected. Tutuloy mo lang yung buhay mo. Kaya yung mga nagsasalita dyan na tatanungin siguro somehow tatanungin ano kaya paano kaya nag-umpisa tong galit nitong mga ito tat mo eh no paano kaya nag-umpisa ang kanilang pagkasuklam sa nakaupong pangulo Tatanungin mo yon kailan ba nag-umpisa paano nagumpisa? bakit nagkaganon Tapos alamin mo na hindi ba? Kaya nga, natuwa ako sa sinabi ni Pangulong Bongbong Marcos eh. Alam niyo po kung ano sinabi ni Pangulong Bongbong Marcos nang siya po ay humarap sa sa FOCAP. Ito po. Ito, natuwa ako dito sa totoo lang. Ito. Ang sabi po ni Pangulong Bongbong Marcos nang humarap siya sa Foreign uh, uh, Foreign Correspondents Association of the Philippines o FOCAP Ito um, po yung headline po eh. No? Marcos prefers critical press over cooperative journals. Mas gusto daw po niya yung mapunahin na media yung pong critical pumupunah kesa doon sa media na nagsisipsip sip lang. Patawarin nyo ako, ginamit ko yung salitang nagsisip-sip sa kooperatiba para lang mas maintindihan, para mas maintindihan po ninyo, mga kababayan. E kaya nung sinabi niya po yan, iyan e po yung lalong nag, nagbigay ng, actually nagpalakas ng loob naming mga media, napunahin ang mga mali sa pamahalaan. Pero babalik po tayo doon sa pagpuna ng may katibayan. Ano? Nandaan po nyo, yung pagiging media and, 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 for this matter ay kayupo uh, kayo po na mga kababayan namin na may access na rin po sa social media para na rin po kayong mga mamamahayag. Kailangan, pagkatumira tayo, meron tayong ipinahayag dito o saan man, saan man platform kayo dumadaan, eh meron pong tinatawag na sense of responsibility. Opo, dapat may sense of responsibility. Maging critical tayo. At natuwa po ako dito, tama po na maging critical tayo sa pamahalaan. Kasi kapag ka po uh, naging sunod-sunuran tayo sa pamahalaan without being critical, kailangan meron tayong critical thinking, ay nako mga kababayan, ang sama ng uh, uh, aabutin po natin. Eh thank you po dito, Mr. President. Ayos yan. At asahan nyo, pupunayin namin kayo, hindi lang po kayo, pati po yung mga kasama nyo sa gobyerno, lalo na po yung gumagawa ng kabulastugan. Ayan, asahan nyo po yan. Nawala ako. <laughs> Napindot ko. Pasensya <laughs> na kayo. Sa sobrang uh, katuwaan kong makipagbidahan sa inyo kung ano-ano napipindot ko dito. Eh. Anyway, masahin uh, nga natin yung ibang mga message ng ating mga kababayan. Halimbawa, si Adrian Malikdem. Theory ko dyan katunying nasa grand scheme yung plano na pagpapatalsik kay BBM siguro para masave ang appointed son of God. Si PBBM kasi tinik sa Davao Group para sa way of life ng mga untouchables. Ha? Iba yung inyong, kwan, ha? Iba yung inyong uh, analysis. Ha? Ito si um, uh, Katambahay TV. Nanonood din ako katunying ng mga DDS vlogger at BBM kaya napagtitimbang ko kung alin ang nagsasabi ng tama at kung sino ang mga fake news. Pero alam nyo, ako po, ang suggestion ko po sa inyo, wag lang kayong manood ng mga vloggers. wag lang kayong manood ng mga nangungumentaryo po ba. Wag lang ganon. Ano po ang dapat nyong gawin mga kababayan? Ako ha, suggestion ko po sa inyo to. Ang suggestion ko po sa inyo, oh, Maghanap po id i-countercheck nyo po yung sinasabi namin. Halimbawa, yung sinasabi ko dito. I-countercheck nyo po, magpunta po kayo sa mga uh, website ng mga news website na legit. At dun po ma-check mache nyo na kagad kung kung totoo po o hindi totoo yung napapanood niyo. Kasi kapag umasa lang kayo sa mga vlogger sa amin, katulad ko. Pag umasa kayo, paano ko yung mga sinasabi ko ay yung sinasabi ko pala ay kulang o hindi pala totoo. Halimbawa, sample lang yun ha. Eh, edi nadaya ko na kayo, halimbawa, o kaya na naanod ko na kayo sa mali. O kaya, dapat po, lahat ng pinanunood nyo, wag nyo agad-agad pinaniniwalaan. Hindi po tayo nahahadlangan ng at may kalayaan po tayong i-check and i-double check yung pong ating mga uh, ating mga napapanood. Ano po? Huwag tayong pumayag nun sa... Uh, huwag tayong gumaya sa iba. Kung ano marin ni Kira Tulfo, yun na totoo. Eh, hey, ba't may ba naalala ko na naman si si... si. Idol! Idol! <laughs> Kumusta ba yung mga abogado nyo? Naghahanap pa kayo ng ikakasa sa akin? Huwag <laughs> nyo na ako isama sa kaso at marami na kayong kinakasuhan. Oo. Oh. <laughs> Huwag nyo na akong isama. Atty. Villamor, huwag nyo na ako isama dyan. At, uh, okay, nasa sa inyo naman yun. Pero, mapapagod lang kayo. Baka hanap nyo sa akin ng, ng butas. Eh, lagi naman akong nagpipresenta lang ng, uh, ng may batayan. Ano? Hindi, ba, uh, mga kababayan? eh kaya kaya po um, basta basta pagka may nagsalita may nagsalita ay uh, uh, i-double check po ninyo mga mga kababayan okay anyway um, meron pong naalala nyo po itong naalala nyo po itong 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 statement ni Congressman uh, former Speaker Pantalyon Alvarez. Pantalyon Bebot Alvarez. Ano po? ah uh, nag, uh, tututuhanin, ano? Tatat, mukhang tututuhanin ng House Ethics Committee ang pag uh, iimbestiga sa kanya dahil mainit po ang dugo ng mga Mindanao congressmen eh nagkakaisa po sila ng pahayag na sumosobra na to itong si former speaker Pantalyon Alvarez, mga kababayan. Opo, nagkaisa po sila ng, uh, ng tinig. Sabi nila, yung sinab, yung pahayag ni Speaker ni Congressman na Alvarez in asking the armed forces to withdraw their support from the president as their commander in chief, ay seditious or rebellious. At yun daw po eh unbecoming sa isa pong congressman. Kaya uh, sa bagay eh ano ba naman yan? Babaliwalain lang naman ni ni Speaker Albarasan eh magaling yun eh. Ano? Iyon uh. lang po ang latest natin mga kabayan, mag-ingat po kayo at ah uh, po iniimbitaho po kayong tumutok dito po sa ating uh, uh, YouTube channel saka sa Facebook page dahil bibigyan po namin kayo ng update kung sino po yung aking isa pang na-interview. Ah, may isa pa akong na-interview. Abangan po nyo kung sino po yung isa pa nating na-interview mga kababayan. Maraming maraming salamat po sa inyo. Mag-iingat po kayo. Uh, God bless you and uh, your family. Huwag po kayong magkakasinom po kayo ng maraming tubig at uh, napakainit po ng panahon ngayon. Again, Kuya Alvin uh, Tuazon Cruz, happy happy birthday po sa inyo. Tayo ay katunyi kita mo mga kakaiba na tayo ay katunin May YouTube channel na yung taong nakikita mo lang sumusubaybay Halika na makin ba bago na balita May bagong labas yung taong napapanood mo lang Dati sa balita Antonita Berna Oo siya wala ng duda Katunyin siya kung tawagin malamang ay kilala mo din siya Mabait siya kung sa mabait lang Di ba na nasa gitna lang Lahat pinapakinggan Tama o mali walang pinapanigan Tao na walang itinatago sa sarili Marunong makisama na pakahusay mo Kaya gumawa kami ng ganito Para ilathala ang buhay mo Simpleng taon na nang galing sa dos Siya na ko magmahal na ko lubos Mabagal man ang mga kwento tagos Na mas sa puso kasama ang Diyos Kaya lahat tara na makinig nga ng ang bagong parating Mga kwentong magaling Makitun na tayo kay Katunyeng hey! Dito na tayo ay Katunyeng Dito mo mapapanood yung mga kakaiba na di mo pa nakita dito na tayo ay Katonyi May YouTube channel na yung taong nakikita mo lang dati sa balita hey! Tunay na tayo ay katunin Lahat ang mga debat totoo Mga saluobin ng mga tao Tunay na tayo ay katunin sa TV Napakinggan na natin sa radio Ngayon sa online, mapapanood na natin siya O oh, di ba panalo? Ang daddy ang bae, ang bigong ng everyone Kinaaaliwan, kinababaliwan Nalibo-libo niyang taga, suporta isa eh, na dyan Mga ate at kuya, nanay at tatay, lolo at lola Batang kapatid, alam nyo ba na pwede sa lahat Ang bawat aral niya na pinapahatid Pinababati niya na lahat ay may karapatan O mga sa loob niya Di man magkasundo Ay naku po magkasama sa isang banda Magkakapatid so mga Pinoy Nandito ka man o wala Nasa Pinas ka man o nakikipagsapalaran ka sa ibang bansa Meron ka man o Mayaman do ka para sa kanya ayos ka Pantayan tingin niya si Katonying Mahal na mahal niya ang masa Inahabangan ka palagi Sabi ka ko sa bagong kwento May aral na naman akong mapupulo Ito pa ang ibahagi ko Kaya lahat tara na makinig Abangan ang bagong parating Mga kwentong magaling Makitunin na tayo kay Katonying dito na tayo ay katunyi Dito mo mapapanood yung mga kakaiba na di mo pa nakita Dito na tayo ay katunyi May YouTube channel na yung taong nakikita mo lang dati sa balita hey! Dito na tayo ay katunyi Lahat ng mga debate totoo, mga saluobin ng mga tao Tune na tayo ay katunyi tayo ay katunin Lahat ang mga debate totoo, mga saluobin ng mga tao Tunin na tayo ay katunin